May doing baby sa hotel? Andito na kami guys. Meron silang pa ice cream. Dahil ganda. Andito na sila nanay, tsaka si ate. Good morning mga nings kisay! Kilikili ko ulit. Good morning sa inyo. Diyos ko, inumpisahan ko na kagad ang vlog with a moment with Senyorito para naman good vibes tayo pare-parehas and good vibes all the way lang. So, ayun! Ngayon ay April 28, 2018. Sabado na. Bukas na yung alis ni Mama. Linggo. Papunta sa States. Kaya naman mag-check-in tayo sa sofitel mamaya. Hanggang tomorrow para diretso na si Mama sa airport. By the way, darating si Kevin mamaya from Japan. Kaya, doon na lang tayo sa sofitel magstay para hindi na sila matraffic and all. So, yun ang mga agenda natin today. And for Senyorito, good morning! Good morning! Good morning! Ang likot-likot na nyo guys, grabe. So, ayun nga, no, ako napanood nyo yung vlog yesterday. Ano, so kami natapos, alauna na. Grabe, plakda ako. Plakda dito si Senyorito. Buti na lang mabait itong si Cloud. Sa gabi talaga siya nagdediretso na tulog. So, tama na ang daldal. Mag-get ready na tayo, guys. Mag-aayos pa kami ng gamit. Good morning! Good morning! May doing baby sa hotel? Hindi, bawal maligo yung baby mo. Masisira yun. Toy yun eh. Bakit toy? Bakit? Bakit? Are you excited? Opo. Are you excited? Opo. Naiayos ko na yung gamit namin. Isang pack ng diaper ang dala ko. Mahirap nang maubusan. So, ito yung gamit ni Cloud, Cathy Sky, at saka sa akin. Yan pa kami dalang baby bag. So, dyan na lang natin ilalagay yung ibang mga pang emergency clothes. Morning, baby! Good morning. Guys, yung buhok mo ah. Nag-edit siya. Nag-edit ka ba? Nag-ano na lang. Sa uli ko na ito bag mo. Wow! Ready na si Donya. Uy, ito may Colgate. Nandito na yung cellphone mo, Janelle, ha? May mga pamana. Deodorant. Toothbrush. Toothbrush. Ito bag mo. Thank you. Baka may dollares pa yung naiwan mo. Ay, lipstick. Okay, tama. Yung lipstick binigay ko sa'yo. Madami akong kanya doon, baby. Umiyan na lang, sasama ka naman. Breakfast muna tayo, guys. So, yung favorite naming tinapay. Meron siyang almond butter tsaka strawberries. And syempre, yung aking pampagatas and pampa-energy. Mother Nurture 7-in-1 Choco Mix. Hello, Pogi! Hello, Pogi! Sakto-sakto na sa'yo ang damit mo, baby loves, oh. Ang ganda, grabe, putok na nga sa braso mo yan, no? Laki braso mo, eh, no? Laki muscle, eh. Ching-ching! Ching-ching! Hello, Cloud! Usus! Hello, Cloud! Ching-ching! Ang cute niya, oh. Bili tayo na marami mong ganyan. Onesie, no? Bagay pala sa'yo, baby, oh.
Ang big mo na tignan, no? Ching-ching! Ipit ka maganda, ha? Are you excited? Naka-ready na kami, guys. Pakita lang sa inyo ang aking suot. Itong favorite ko na polo shirt na Abercrombie. Tapos naka-jeans lang ako. And sneakers na pink. So, ayan. Si mother, oh. Ayaw na umali, uwi na siya bukas. Hindi niya pinabura yung kilay niya overnight. Samahan niyo ako mamaya guys sa hosting ko sa City Garden Hotel sa Makati. Then after, diretso tayo ng Cubao sa Novotel. Andito na kami, guys. Meron silang pa-ice cream. Yay! Medyo maraming tao ngayon. Pakihawak mo na. Salamat kay Morris. Inasikaso kami. Hi, Morris. Salamat. Ayun na. So, dito na tayo sa room. Madalian lang to. So, ang nakuha na lang natin na room is, ano lang tawag dito? Deluxe siguro. So, nagpalagay kami twin bed. Tapos meron tayo extra bed. Superior lang ata. Puno na pala kasi sa Conrad, kaya dito kami napunta. Sabi nga ni Sky, magpalit daw kami ng room kasi walang bathtub. O, paano? Walang bathtub. Nagpalit tayo. Ba't tayo magpapalit? Kasi nakulang batang o. Hayaan mo na walang bathtub. Mag-swimming ka naman sa pool eh. Sa pool ka na lang, ha? Okay? Go, go, go. Yung upuan, ito po yung edaan, ito yung, ano ito? Cabinet. Dahil, Sa kanila yung CR. dahil, tenda. Tenda dahil siya. Silbansin. Ano ito? Upuan. Upuan. Ano to? Banyo. Ito to yung choto, guys. Daddy. Ang ganda ng banyo mo, ah. Wow, sipag na sipag mag-ayos, ah. Rumaket si Daddy. Uy, kakagad, oh. Uy, kakagad. Pag wala ka, namiss kita. Galingan mo. Ngayon, guys, yung hosting niya dun sa couple. Tapos diretso pa ng isa. Rumaket. Meron akong hosting gig ngayon guys sa City Garden Hotel, City Garden Grand Hotel. So samahan nyo ako sa aking isang racket ngayon. Sa mga bag subscribers, I do hosting as well. And also, mamaya, in a bit, after ng hosting, diretso naman tayo sa Pan Pacific Manila para sa singing gig. So yan, let's go guys, let's hit it. Meanwhile. Kevin! Donya? Diyan ka muna, Donya. Ay, pera, Ben. Wala na, hindi ka na sa bag. Ito po kasi lola ko, kukuha ng pera, magkakasino. Kaya po hindi po binibigyan natin to ng pera. Ang lakas po maka-poverty kasi. Nabuko. Nabuko. Pinoy pa yan. O, Andun halika pala na. si Bibi, hindi ko nakita. Nandyan si Toron. Tulog si Toron. O, may ka muna. Bahala kay Cloud, ha? Busog naman yan, ma. Nakadede. Tapos napalitan ko na ng diaper. Ililigo ko muna si Senyorita sa baba. At kanina pa atat na atat. Halika, hey! Swimming pool. Ang daming tao. Madam. Madam, excited. Dito ka lang, babe. Sa mababaw. Yeah. Ay, yung dalawa, oh. Lalawig. Sky!
Grabe, ang ganda pa rin talaga dito. Na-miss ko. Kasi doon sa mga hindi pa nakakaalam, nag-work ako dito sa sofitel for 2 years. So, na-miss ko tong lugar na to. Dati ang dalas namin mag-check-in dito. Tapos nung nakilala namin yung Conrad, doon na kami palagi. So, anyway, andyan tayo sa seawall. Ayan, ang ganda. Grabe, tignan nyo yung sunset. Sobrang daming nag-ano dito, parang nagsa-sunbathing. And then, sayang nga hindi natin nabook yung room na nandun sa taas. Maganda sana, tayo, bay view. Kaya lang, since ura-urada na nga, ang nakuha na lang natin na view is dun sa may kabilang side. So, halika mag-ikot muna tayo kasi naliligo pa naman sila Sky. Hello! Na-meet ko si Ma'am Darin. Hello! Ay! Makeup artist din pala. Hello po! Ay, sige. Na tayo sa taas at tapos ng maligo si Madam. Tutuloy natin ang kanyang paliligo sa shower sa taas. Andito na sila nanay tsaka si ate. Hi, Cloud. Tignan mo si Mami. Iskoy eh. Sila! Cloud, oh. Parang may kaganapang nangyayari doon kasi may banda. Ano kayo meron dyan? Just then. Hi guys, so nandito na tayo ngayon sa City Garden Hotel. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung setup nila dito. So ganyan ang setup nila for this event. Ating LED wall and then the cake and then where the couple will sit. Very simple ang setup, minimalist ang dating. So guests are coming in. So nagsa-sound check and then magsa-sound check lang din tayo ng very minimal. Big! Pa! Boom! Ganyan na, tapos pagkatalo, kukunin niyo yung pera ng natalo. Okay, that's how simple it is. Alright, ready? 1, 2, 3, big, ba, boom! Okay, big, ba, boom! Naku, alam niyo yung ako nakikita, kapag pera ang usapan, nagiging malikaya. Kuya, pinuha ako ng musician ng Eye of the Tiger. Yung mga matindihan na talagang no. Big, pa, boom! Okay, ladies and gentlemen, congratulations. Thank you so much, Roslyn. Thank you so much, Richard. Salamat ha. Thank you for being with, for having me here. Salamat. Thank you, sir. Daisy, salamat. Yan, panoorin niyo yung vlogs niya to. Papanood nila to lahat. Salamat. Bye-bye. Thank you, Juan. 1 hour later. Lipat tayo sa kabilang room. Nandito ng tinapay, pagkain. Lutang na ako at ako'y gutom na. Ang lamig naman dito. Tayo, ang lamig dito. Hello, babe! Bakit hindi nyo dinala yung mga plato doon? Hindi kasi akala namin, Bumili. akala namin Mag-picnic tayo dito. dito na tayo kain. Dahan-dahan ma ha, ang sugar. Hi guys, so was na yung wedding hosting ko today at sobrang tired lang. Akala ko maaga ako matatapos today, but it turned out na almost 2 hours din yung
hosting na yun. Well, anyways, I really enjoyed the wedding. Casey and Len, thank you so much for letting me be your host for your wedding. Sobrang nakakatuwa lang yung love story ninyo. I'm so happy na you guys na-enjoy nyo yung gabi. Siyempre, pati yung mga guests nyo nag-enjoy din. So, super thankful lang ako sa inyo guys sa opportunity na yun na binigyan ninyo sa akin. I don't know kung makakahabol pa ako doon sa isang lagari ko, pero kasi dapat 9 yun, anong oras na mag-11 na hindi na ako makakahabol. So, babalik na lang tayo sa sofitel. So, yun lang guys, and I'll update you when I get there. Good night, everyone. Ano ba yung lakas naman makamulto na itong lampshade. Okay guys, matutulog na ako. And matulog na kami. Tulog na sila Ninya. Gising pa si Sky. Si Ate Mela tulog na. So guys, I'll see you again tomorrow's vlog. Last day na ni Mama. Bukas babalik na siya sa US. Kaya medyo sad ako ng konti. Pero alam ko naman na babalik siya dito. So, yun guys. Matutulog na muna kami. And I hope to see you on our next vlog.